Anaa sa puder sa PNP sila KOJC leader Pastor Apollo Kibuloy ug mga kaubanan niini nga wanted sa kasong child abuse ug human trafficking. Gipresenta na sab sila sa publiko atol sa press briefing. Gipakita sab atol sa presentation ang detention cell ni Kibuloy nga electric fan lang ang ventilation. Gipasabot ni Abalos nga nadakpan nila si Kibuloy ug wala siya makaangay sa pulo nga misurrender kini. Ako isa lang masasabi ko kasi yung word na pagsuko, no? Nagkaroon ng konting sa nahuli at sa nasuko. Kaklaruhin ko lang na nakita niyo yung litrato. Ilang araw pinagpadura ng kapulisyahan. At to commend General Torre and his group and General Marbil. Nasa kote na uli na I mean, for me, it makes no difference kung sumuko ka man. No? Kasi yun na yun Nakatabon ang naong sa mga akusado, hilabi na si Kibuloy atol sa presentation o gipasabot sa PNP nga nakaandam na ang tanan kagahapon nga i-assault ang lugar kung asa nagtago si Kibuloy sa KOJC compound. Up to the time na we got a breakthrough na din namin sa that was Friday, na we are so sure na nandito sa lugar na yun. Alam na namin sabi ni Mitchell, we will put a pressure on them, give them 24 hours, and Tamasilig, we will assault ang, that's the last term that na pinaalam ni General Tarazan, sir, permission to assault. Dili basta-bastang malutsan ang PNP kay silyado na nila ang KOJC o gikan Agosto 24 hangtod kagahapon, Setyembre 8, 2024. Determinado sila Police Brigadier General Nicolas Torre III ang ground commander sa Special Task Group Tecnon Alpha nga anaara sa sulod si Kibuloy o mga kaubanan. Doon talaga sa Bible School. Okay? Sa Bible School, ang formal name noon is ACQ College of Ministry. At yun ay aming nasurround na for the past how many days. Pangatlong hearing, sa Senate hearing ng Friday, pinakita ko na yung floor plan kasi ayaw nga kaming bigyan ng OBO ng Davao City. Office of Building Official, for whatever reason. Hindi ko na question. So, ayaw nilang ipakita. So, lahat kasi ng mga rooms ng mga buildings, first day inikot namin, kasi hindi kami makakuha ng floor plan. So, ikot. Punta sa aming operational matters na to. Ganun lang gagawin din naman namin sa future to pag nagkataon. Na, pwede na namin so that we can have a sketch of the whole layout ng mga building. So nakita na namin, intindihan na namin, and then on Friday, nung Senate hearing, pinakita na namin. And then sinabi nga ni senators doon na ito na nga. Lahat, although siyempre, sinabi namin ang lahat ng aming alam ng mga buildings para hindi naman baka akala niya. Pero, to some extent, nalalaman nila, nararamdaman nila. So, Saturday morning, after ng Senate hearing, major build-up, alam na nila na support na sila dun sa College of Ministry. So, pinaligiran namin at siniguro namin wala makalabas. Dapat ang assault is 1 o'clock nung Saturday. But dinifer namin in deference to the bar. May klase kasi may bar ops kasi ang JMC. Sige sir, pagbigyan kita, sabi ko sa abogado. Next morning, sabi ko, nakita na nila, nagtatanong, bakit ang daming polis? O, ito na. Meron kaming naka-recording, narinig nila yun. Mga taga-KOJC, hahanapin na namin si Pastor Kibuloy our way. Because for 2 weeks, it's always your way. Giklaro ni Secretary Abalos nga sa sulod sa compound sa KOJC ra nagpermi si Kibuloy. Sukwahe sa nanggawas nga istorya nga gikan pa kini og Cotabato Province una nadakpan. Kwento ko, Cherry. Alam niyo kung bakit? Nasa labas ka na, tumakas ka na. Ang tagal yung sinasabi, hindi siya mapapahuli, hindi ba? Okay, pangalawa, nasa loob ko, napapasok ka pa ulit. Dito ka naman sumurrender kung nasa nakaman. Why do you have to go inside? Diba? At pangatlo, nahahuli siya doon mismo sa loob. No? Ang isang PNP na kasama natin, si ating PNP dito, pinasok siya doon at nung palabas, sila, pinatabi na lang namin yung mga pulis so that they could get out. Okay? Yun ang nangyari. It was the PNP doon siya sumuko.
So these kind of things are, if they're just laying the basis that he surrendered, that it's, sabi ko nga, kwentong kutsero ito, huwag tayong maniwala dyan. Nagbahad si Abalos sa mga taong nagtago kang Kibuloy ug sa mga tao nga naglipat-lipat ug nagharang-harang sa mga pulis aron malangay ang pag-aresto sa mga gipangita sa balaod. I'm sure someone should be guilty of obstruction of justice for harboring, concealing, someone who is wanted by law to this body. And let me remind you of PD 1829, obstruction of justice. Ang sinasabi, any person who knowingly, willfully obstructs, impedes, or frustrates or delays the apprehension of suspects and the investigation or prosecution of criminal. And of course, letter C, harboring, concealing, facilitating the escape of any person he knows or has reasonable ground to believe or suspect has committed any offense under existing penal laws. And letter I, giving of false or fabricated information to mislead or prevent the law enforcement agencies from apprehending offender or from protecting the life or property of the victim, or fabricating information for the data gathered in confidence by investigating. So, I'm sure maraming papasok dito. Bakit? Sabi nga ni Chief, maraming paninilang ginawa. Human sa press briefing, gipaila-ila mismo ni Abalos ang mga pulis nga anaas sa likod sa malampuson nga operasyon batok nila Kibuloy. High moral ang PNP, hilabi na nga nagpakita og suporta ang PNP chief sa mga tao nga naa sa operasyon.